Samantala, infrastructure development projects sa Dagupan City mas palalawigin pa. Para sa detalye kasama natin, Idol Rona Raka. 104.7 IFM Report. Hinahanda na ng lokal na pamahalaan ng Dagupan ang pagpapalawig pa ng pang-infrastrukturang mga proyekto, katuwang ang Department of Economy, Planning and Development. Prioridad dito ang mga flood mitigation projects na sa kasalukuyan ay naumpisa na sa iba't ibang bahagi sa mga kakalsadahan at barabarangay sa lungsod. Kabilang pa rito ang pagpapabuti sa sektor ng edukasyon sa pamamagitan ng pagpapatayo ng mga school buildings, maging mga health facilities. Kasama rin sa hinahanda ang Tondaligan Tourism Redevelopment kung saan naumpisa na ang target na pagpapasara ng dump site upang gawing ecotourism park. Nanindigan ng DepDev na pag-aaralan ng mga nasabing programa upang tuluyang may sakatuparan sa lungsod ang mga ito. Mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Rona Raka. Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.